for today's vlog po ay magluluto po tayo ng ginataang galunggong na may kalabasa at sitaw. At update pa rin po sa mga nagtatrabaho. Hello. Ito po ang ingredients ng ating lulutuin ginataang galunggong. Bawang, sibuyas, luya, sili, sitaw, kalabasa, galunggong, paminta, magic sarap, asukal, asin, at ang ating gata. Ilagay na po natin ang ating ingredients. Unahin po natin ilagay ang kalabasa tsaka sitaw. Tapos lagyan po natin ng konting tubig para lumambot. Ayan, kumukulo na po siya. Ilagay na po natin ang ating galunggong. Sili. Magic sarap, paminta, asin, saka asukal. At ang ating gata. Pasensya na guys, pumigas na ang ating gata. Kasi nalagay sa freezer. Takpan po muna natin. Yan po guys, luto na po. Tikman na po natin. Masarap po. Kain na po tayo.
Ang sarap. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!